Magandang oras muli mga kadulang. Welcome sa ating Dulang Ilocano channel. Ipapasyal ko kayo sa Aljon Farm sa Barangay Barawa Sur sa bayan ng Nagilian, La Union. At sisilipin natin ang kanilang free-range chicken farm. Maliban po dyan, tayo ay magluluto ng ating paboritong tinolang manok. Panoorin po ninyo ang aking video. Agyaman na kapo! Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ihanda muna po natin ang ating mga sangkap. Yan, mamimitas po tayo ng bunga ng papaya. May kataasan po itong ating papaya. Yan, puno ng papaya. Hindi po pwedeng akyatin mataas eh. Okay, at ito pong dahon po ng sileng labuyo. Napakasariwa. Yan lamang po ay nakukuha sa aming paligid. Yang dahon ng sili. At ngayon, sisimulan na po natin katayin ang manok. Hey! Nagsida tayo tinola. At yung manok kahit nagka po dyan Aljon Farm. Dyan Nagilian. Ay, may kan pa. Tatapon lamang po natin ang dugo ng manok sapagkat hindi po natin kailangan yan. Hindi po tayo kumakain ng dugo. Okay? So, sunod po dyan, tatanggalan po natin ng balahibo sa pamamagitan po ng kumukulong tubig. At lalamasin po natin ng asin. And then, pagkatapos po nyan, isasabit po natin sa puno ng citrus na yan at susunugin po natin sa pamamagitan ng blowtorch ang mga maliliit na balahibo. Yung hindi po natin kayang bunutin sa pamamagitan po ng kamay. Okay, hindi ko po ipinakita kung paano po natin tadtarin ang karne po ng manok. Ngayon, simulan na po natin ang pagigisa para po sa ating tinola. Okay, lalagyan na po natin ng mantika ang kaldero. Isunod po natin na ilagay ang bawang. Yan, halu-haluin po natin to hanggang sa mag-golden brown. Isunod po natin ang luya na magtatanggal din po sa lansa ng karne ng manok. At ngayon, isunod na rin po natin na ihulog o ilagay sa kaldero ang sibuyas na pula. Pwede rin po yung sibuyas na puti. Lalagyan po natin ng paminta. Depende po sa karami ng paminta na kailangan po ninyo o depende sa inyong panlasa. At lalagyan po natin ng bagoong. Depende po sa inyo siguro. Ito po aking nilagay ay mga kalahating tasang bagoong. Ayan, halu-haluin po natin ito para nang sa ganun ay maging balanse ang pagkakaluto ng ating rekado at syempre yung po combination ng bagoong. Ilagay na rin po natin ang tiyadtad na karne ng manok. 1, 2, 3, 4. Binibilang pa nung paghuhulog sa mga karne. Okay? Ang sekreto po dito, no, para po maging masarap po yung ating sabaw, tadtarin po natin ang karne ng manok at pati na rin po yung buto para lumabas po yung katas mula po sa bone marrow ng manok. Yan, inihuli po natin na pinasok po sa kaldero ang atay sapagkat yung pong atay madali pong malusaw po yon. Okay, ngayon halu-haluin po natin ang ating karne. Lagyan po natin ng asin at tubig at papalambutin lamang po natin ito. Kung kulang po tayo sa alat, magdadagdag lamang po tayo ng asin maya-maya. Kaya sinasabi ko po, depende po sa ating panlasa. Okay, habang pinapalambot po natin ang karne po ng manok, ipapasilip po muna po sa inyo ang video mula sa Aljon Farm. Ito ay Aljon Farm. Malaksid nga doon ti manok. Dupay kalamansi. Siyan. Bro.
Halos nalalapit na po tayo sa katotohanan mga kababayan. At malambot na rin po itong karne ng manok. Alam nyo, ito pong karne po ng free range chicken ay wala pong pinagkaiba sa lasa po ng ating sariling native na manok. Yan, inilagay na po natin ang atay sa kaldero. Okay, medyo panghuli po yan sapagkat malambot po yan at maaari po yang malusaw o kaya ay matunaw. Okay, tatakloban lamang po natin to at papakuluan. Ngayon, isunod na po natin na ilagay ang papaya. Pwede rin po kayo maglagay po ng sayote sa ating tinola kung wala po kayong papaya. Okay, iahawin lamang po natin itong atay ng manok. Okay, tatabi lamang po natin yan sapagkat special po yan eh. Okay, so halo-haluin po natin to. Ngayon, ito pong ating papaya. Okay, madalian na lamang po ito mga kababayan, madaling maluto lamang po ito. Lalagyan po natin ng dahon ng lemongrass o kaya ay tanglad. Nang sa ganun ay may kaunti pong bango at aftertaste ng lemongrass ang ating sabaw. Pwede rin po kahit hindi kayo maglagay, pero sa akin mas gusto ko na mayroon pong tanglad. Okay, tatakluban lamang po natin to at papakuluan ng halos sa 2 minuto. At hahaluin uli po natin. Ilagay na po natin ang dahon ng sili. Okay, madali maluto lamang po itong dahon po ng sili. Ayan, pag nilagay na po natin sa kaldero, tatakluban lamang po natin yan at pwede na po natin itong ahunin at lantakan. Yan, okay na po itong ating tinolang manok. Yan, approve na po. Tara! Heto na ang ating tinolang manok. Wow, napakabango. Amoy pa lang, parang nakakagutom na. Sesentensyahan na po natin. Oh, naluto. Dahil ito'y tinola. Luto na. Tignan mga ma. Mabain pa lang. Kaya si mama. Sarap. Sarap. Sasabaw. Sasabaw. Diba? Sarap daw. Okay. Bago kami kumain, hinanya ko po kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel, sa Dulang Ilocano Channel, Your Kakwentuhan and Food Venture Channel. Maraming salamat po. Mangan kami bye. Mimas. Ay, nalunang. Tamtaban yung lambot. Kain muna. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.